Load na lang. Oo. So ayan. Nakanat, dandahanin lang pagangat. Kasi napakadelikado yan. Oo. Napakabigat. Bigat. 140 tons. Ibig sabihin 140 tons to. Pero ano naman, safe pa naman sa ano sa crane. Dahil 6,000 tons, di ba? Ilang tons yung crane? 650. 650. Yan dalawa, sir. Yung isa 650, ito 550. 550, 650 tons. Ito ang capacity nito 120. 120 plus yung accessories niya naging 140. 140. Ayan. Yung mga burloloy niya. Oo. Kaya medyo matagal-tagal ito ngayon. Pero kung makaya nang lalawin niya, kaya na lalawin niya. Tingin mo? Serious ano? Ngayon pa lang umaga ito Maaga pa. 10:30, alas 12 na lalawin niya. Oo. Kapag mga alas 12, baka may lipat na namin na lalawin na. Tuloy-tuloy na yan, ano? Ayan, inaangat na, oh. Dali lang yung problema yung pag-setup mo. Ibig sabihin, ipapatong muna yan, ano? Ito, no? Yung kabayo na yun, saddle ang tawag namin. Kabayo, anong tawag dyan? Saddle. Saddle? O, tawag ng mga iba, kabayo. Pag Kabayo. sa kabayo, tatanggalin yung... Ibig sabihin, ano yan? Bakal yan? Support? Oo, gawa ko yan. Bakal support. Papatong nila dyan. Tapos, nilipat yung hoist, yung chain, yung pagbuhat, yung gate sa gilid. Tapos, bubuhatin ulit, lalagay dun sa gitna. Sa gitna? Kasi, kaya hindi niya mailagay kagad sa gitna. Kaya walang babangga din yung boom ng isa. Oo. Sa biga. Tutukod sa ano niya? Oo, sa frame, sa frame. Kailangan nilipat siya doon sa kabila. Mas mabigat yung binubuhat ngayon yan, yung yellow. Itong red, hindi masyado. I-swing namin yan, pupunta dito sa pure gold. Bagay, ano naman? Kapatong dyan, akit yung mga tao, nilipat yung ano. Maproseso pala, no? Nilalapat sa gitna. Oo. Hindi yan basta-basta kasi napakaselan yan. Oo. Once na isang mistake mo lang dyan, marami aksidente mangyayari. Oo, kasi crane rin yan eh. Oo, kaya kami maingat yan. Slowly but surely, ano? Oo, yan. Yan. DMCI ang tumitira kasi hindi natin na may nangyari ng aksidente. Lahat yan ay Pero ang bilis lang, ano? Gabi-gabi lang pala na-install, sabi, alternate. hindi na namin alternate kasi mahal ang Tapos na. rental ng crane. Ganun. Puro rabago, no? Mahal yung rabago na yan eh. Oo. Kailangan natin gabitin yung oras na yan. Oo. Set up pa lang yan. So ayan guys, at dito na mga engineers. Medyo mabilis na ngayon kasi Kabisado na ang galaw eh. Tsaka yung pihit, ano? Medyo magtatagal lang dahil may mga palipat-lipat. Kita mo yung pag-angat. Very minimal lang yung ano. Dahan-dahan lang eh, no? Smooth talaga eh. Pero hindi pa ito nakahatak na, no? Isang wire rope. Hindi yan. In case of ano lang yan? Pag-support lang, alalay. yung dalawang matas, yung dalawang rod na yun. Oo. Bubuhat ng 80 tons bawat isang rod na yan. 80 tons plus 80. So, 120 na. 160. Plus times 2. O di 320. Safe working load na talaga yan. 320 din yun. Oo. Parang naputo yung isang rod yan. Yun ang sasalo. Yung May alalay pa rin, may support. Ayan. Pinalagay yan ang may-ari. Yung index. Kasi in case na may nangyari yung top. Safe na safe siya. Ayan, galing talaga ni sir. Design yan. Hindi na yata pwede dumaan, ma'am. Ma'am, Nagbubuhat. ayun lang. Yan po si engineer at head ng ano dito. Siya po. Na may naglo-launching. Tama yan. Safety na rin malay mo, hindi natin ma-aksidente. Aksidente nangyayari anytime, any hour, any minute, every second. Kahit nasa bahay ka lang, pag nabilokan ka, matay ka agad. Ganyan na ganyan din ito. Magkamali ang isang item dyan. Wala na. Lalagyan na talaga.
a matter of life and death. Kaya ano niluluto lang tayo. Sana naman, huwag mong maberya Eh, wala naman. Tuloy-tuloy naman. Oo. Para ano. Kananalig ko lang sa taas. Oo. Grabe yan. Kita mo naman. Ang bilis lang, oh. Loob lang ng 5 minutes. Nasa taas na siya. Oh, 5 minutes lang. Nasa taas agad. Ayan. Another 5 minutes. Nakapatong na yan. Pero atakin niya muna ng isang crane. Swing niya muna. Papatong. Isi-swing. Ayan, isi-swing muna tong ano. Sa kanan. Ayan. Sige, sige. So, kakabigin na. Si manager. Si manager to. So ayan guys, at inaangat na po. Ang bilis lang, 5 minutes, inaangat na po nila. Isuswing pa po ito guys, isuswing pa yung beam at ipapatong. So maraming beses po ipatong to. Mga 3 beses po yata. Ayan. Ito sa itong project na ito, itong pinaka-selan. Selan, ano? Ito may involved na relays, may involved na istasyon. Kasi ano, may blooming treat kasi na ano, station. Napakahirap niyan. Hindi na nakaya namin yung una. Matinding preparasyon, no? Ha? Matinding preparasyon. 4 na buwan, 5 buwan ng preparasyon yan. So ayan, tutok po yung mga engineers dito. At ito yung signalman, ano? Ayan. Rigger ang tawag. Rigger. Ano rin siya ng Rabago, sir? Sa amin. Sa inyo? Rigger man, Rigger yan. Mahirap na proseso yan. Hindi na lang camera na. Vivo yan, sir. Ganyan din dati kung ba. Ayan. So nung nakaraan, unang angat ng ano, ang daming vlogger dito. Ngayon na, panghuli, rest day ko. Tumapat na. Nung isang gabi sa, rest day ko. May trabaho rin ako rest day. Ayan. Pangat ng una yan. So inuurong na po nila dito yung plate, na-adjust na po guys. Ayan. Span out 3 o'clock siguro tapos na yan. Kaya ba? Ayaw mo dito. Ayaw mo dito. Ha? Yan naman talaga
Standby muna yan, sir. Standby muna sa gitna. Oo. Tapos iurong tong crane. Oo. 650 tons. 650 tons, ayan. Safe working loads. Capacity. Ayan. Ay, sir. Sir, good evening. Good morning. Ayan, sir. Nung nakyat ka rin, wala ka pa namin? Good morning, sir. Musta po yung project? Morning na pala. Morning na, madaling araw na. Pagdating na structural. Yan, sa Inlex. Dating inspector sa Inlex. Yan, si sir, ang pangalan, sir? Altos. Marcos Sigurado yung boboto. Moreno. Kapilitin. Kapilino, yan. Shout out to, ay sir, sa Inlex po. Inlex. Mga bossing sa project. Hindi naman tatama kasi may takasipat dun sa baba. Ay, sa baba may takasipat oh. May takachik sa taas. Ay, lumampas na.